Hapon mga binati o pinalangga kong makalumon. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Together we work as one. Alang sa kayuhan sa lungsod sa Batangas. Okay? Okay, magtinabang nga dito kanunay alang sa kalabuan sa lungsod sa June 4, 2021. At together we work as one alang sa kalambuan sa lungsod sa Batangas. Okay, good luck and happy Friday to all Batangas.